Hello guys, ayan, good morning. Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw, magpapak kami guys ng merienda para sa Sitio Batuili. Para sa mga bata. Ayan. Magpapak kami ng mga, ng candy biscuit and then, meron din silang bread. Tsaka, nagluto tayo ng sopas. Ayan. Tingnan natin yung niluluto ni Madonna kung okay na. Ayan, kamusta ka dyan, dude? Paluto kan? Nalik na tayo yata. Kadwak. Wala akong sidekick. Wala akong sidekick. Busy kasi rin sila ang Tiligaya guys. Si Auntie Paseng, wala din. Ano rin sila. Ginawa. Ayun na si JJ, mayroon na tayong backup. Good morning po. Marami akong checkpoint. Maraming gampanin. Oo nga, busy nga yung mga tao ngayon, no? Ba't kaya nagkaka-busy-busy ng mga people of the world? May mga party-party kasi mga estudyante ngayon eh. Good morning! Pauwi na rin sila. Ayun ang isang backup. Guys. Nahuli na ako guys. Hindi pa, marami pa tayong gawin. Pagkalating nila ako dito. Isang araw lang yung aming palamang guys, ubos na agad. Ano yung kinakain mo, ante? Nag-merinda ka na agad? Na-late ka na nga? Nahuli pa ako. Nag-merinda na ako guys. Ngayon guys, ngayon na natin ihatid yung ating pamerienda sa Sitio Batuili. Ayan, tara guys, samahan niyo kami mag-pamerienda. May naharang tayong tricycle. Wala kaming masakyan eh, kaya nangarang na lang tayo ng tricycle. Busy ang chariot sa bayan. Welcome to Batuili. Ante, maglagay ka nga dito. Ayun pala, makalagay. Ito para sa mga nakasahin. Antayin ko kayo? Hindi na po yan. Maglakad na lang kami. Maglagal pa kami ito. Ha? Tagal pa. Tagal? Ilang oras? Ha? Oh, lapos. Oh, ikaw, may hawak ka pa. Ano kaya? Bigat. Ilagay mo isa dito, Teo. Yung pansang. Dito yan tayo. Sarap naman dito. Malilim. Wow. Meron pa ba doon? Ayun pa oh. I love Batuili.
Meron tayong dalawang kalderong sopas ni Madonna. Meron din tayong sandwich, guys. With cheese it. Ano? Cheese whiz? Cheese whiz. Cheese it. Saka meron tayong juice. Oh, diba? Sana all nakahanap ng pwesto. Ganda dito, oh. Kalahangin. Mga sisipag na estudyante ng Batuili. O, dahil tawagin niyo daw yung kinder. Pila yung grade 1, yung grade 2, grade 3, hanggang grade 6, ha? Anong grade kayo? Dali, pila na yung ano, kung anong grade kayo, dali. Merienda kayo ng sopas. Dito na kami guys sa labas kasi mainit sa ano, sa loob. Hangin kasi dito. Kinder, tsaka Grade 1. grade 1. Anong grade natin? 4? Dali, yung mga classmate mo, papilahin mo dito. Grade 4. Kinder kaya? O grade, ano? Ay, grade 1. Tahimik. Grade 1 kayo, grade 2. Hindi po, grade 1. Ay, grade 1 ka din. Grade 1 din sila. Ay, kinder. Kayo ang grade 1. Grade 2 kaya? Grade 3? Grade 4? Yun. Kayo, dali, pila na kayo. Kung ano? Ha? O, grade 4 dito. Ba't kala nyo kinder lang bigyan? Oh, may juice na sila. Ha? Astig na cellphone mo. Ha? Ano? Astig na cellphone mo. Oh, astig na. Ito. O, nakikita mo yung sarili mo? Oh, ayun ka, oh. Astig daw. Ito, namumukhaan ko to eh. Rampo? Ha? Ikaw yung laging nandun sa likod eh. Doon. Hi guys. Kaway kayo dali. Kaway kayo dali. Hi guys. Kamu kanin benda. Malat daw. Anong malat? Walang malat dyan. Matamis yan. Juice yan eh. Ito. Masarap siya. Sa isa pa ano? Bumiyan. Kaway kayo. Dito pa. Sopas. Si Gigi. Kung sa salapay, pansit. Ilang kayong teacher? Para maiba-iba naman. Sino wala? Sino wala dyan? Sino wala sa likod? Meron pa. Kaway. Mga pogi. Anong grade kayo? Grade 6 Ay, kayo na yung last. Grade 6. Usod kayo dito, oh, mainit. Isa lang para lahat kayo mayroon. Ha? Kita pa walang Diyos?
Nabigyan naman na. Lahat na mayroong juice? Okay, so pass na. Ganda naman ng Vans. Bigyan mo sa kanila. Dali. Pinula. Yung sopas kaya muna, baka maglamig na yun. Si Gigi, ikaw na lang sa tinapay. Paupuin na lang po dito. Ayan, para na doon. Tukaw. Dali, tukaw. Oh, sopas, kainin na habang mainit-init. Dali. O doon, upo kayo doon. Bibi, upo doon, bibi, dali. Okay na. Kasi baka mapasok. Dito, bibi, kasi dito. Yan! Lagay mo ng ganyan gano'n. Upo doon, upo. Maulap po itong tinapay. Oh, sige, bibigyan kita. Wait lang. Maulap po itong Si tinapay. Ate JJ nagdadaway. Wala kang tinapay. Oh. Sopas. Ito mo nang galing. Wala na. Magawag. Ma'am, kaya naman. Dali niya na. Bait naman ni Kuya. Haba ng pilik mata, oh. Upo doon, upo na. Haba, oh. Sana, oh. Dali, upo na doon. Oh, yung Dadaan, Lena. yung pinagkainan ha, wag itatapon dyan. Itapon sa basurahan na. Sino walang tinapay? Wala ka pang juice? May tinapay ka na, Alan? Wala pa kayong juice? Kararating na ata ng mga to eh. Wala pa kayong juice? Wala pa kayong ganito? Wala kayong ganyan? Ito walang mga Diyos to. Dito ka na. Kararating lang nila eh. Kabay kayo ganito. Wala na. Sino walang juice? Yan. Sige, kunin mo na. Wow. Sino ba wala? Wait lang, may sopas pa. Ang pwesto. Walang ka sa ano. Sino ba wala? Ikaw may juice ka na? Upo na doon, upo doon. Diyan, patong mo diyan, dali. Ate, patong. Yan. Oh, baby, dito ka din. Dito. Dito ka, bibi. Dali. Baby girl. Dito ka, dali. Oh, ito sa'yo to ha. Oh, dali dito. Oh, sa'yo to ha. Sa'yo to na. Oh, yan. Sa'yo yan na. Ito, kasama mo ta? Ay, basang. Saan yung mga kasama mo? Ito, kainin mo to, sopas mo. Dali. Oh, Dali na. samahan mo siya. Ah, Ito pa. ah. Sirap ay to. Sino walang tinapay? Meron na lahat? Okay. Lalalala. Nakadeklat siya. Picturean ako. Oh, natapon. Natapan? Hingi ka doon, dali. Oh, natapon na. Lagyan mo to, natapon. Saan na yung bata dito? Ha? Kinuha niya na yung sopas niya?
Ayun, yung nakapula. Sinong wala pa? Ayun na kay Kibon! Ano po yan? Kasama po yun. Wala naman ah. Lapit kayo dito, dali. Anong grade mo na? Ilang taong ka na? Very good. Ma'am, kaya ako nang lagayan nyo, ma'am. Sa ano? Sa Manila, lagyan niya ng palaman yung pan. Tinapay ng sopas. Ano, masarap ba yung sopas? Bitin? Kulang pa? Pag nabigyan na, ha? Anong sabihin? Welcome. Naman na. Welcome. Naman ako. Naman ako. Naman ako. Natikman mo na yan. Sarap. Kuha ka isa. Strawberry. Sarap yung strawberry? Strawberry na. Ha? Masarap? Masarap. Grade mo na. Grade 3. Oh. Aral mabuti, ha? Oh, ikaw meron na, bebe? Sa'yo. Ah, meron ka na din. Ikaw meron ka na? Okay. Sa'yo, ay. Sa likod. Ikaw, anong grade mo na ba lang? Kinder. Kinder pa. Wow, sana all may pintas. Nakagold Akin si na lang to, ate. bebe. Akin na lang, palit to. Ha? Hali, kapalit? Pwede? Dali, palit tayo. Oh, akin na lang, ha? Sanla ko. Ba't ka dyan, oh? Sino ba wala? Meron ka na? Wani na! Ikaw! Wani! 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 You're welcome. Yun, tinutapon dyan! Daw ganit eh. Sayang mo lang po eh. Katapang mo, ah. Siga ka. Sabi ko lang mo. May ganito ka na? May ganito Tay, ka wala na? pa, wala pa. O, hingi ka ng kate. Yung nandaan? Sopas ay nagkain ka na? Kararating niya lang ba? Ito, bigyan mo, kararating niya lang. Hindi mo, ah. Wala pa siyang sopas. Wala pa siya kita na? Oo, kararating niya lang. Dito ka, dali. Dali dito. Nahiya pa si kuya eh. Ay, pugi-pugi niyo mo. Pugi-pugi eh. Agan ba yan iyo? Ano ba to? Pugi-pugi naman eh. Ano, masarap ba? Opo. Ubus na. Ubus na. Astig ng bangso. Nakapangat. Buhid ka eh. Ha? Nagadusgus ka dyan? Nagasup-sup? May sup-sup ka. Dali dito. So yan guys, tapos na naman ang ating masayang pamumudmud ng merienda. Meron kaming natirang konti. So, bibigay namin to guys sa New Year. Siguro mga 12 pieces tong natira. Pinasobrahan talaga namin to para para baka may kulang. Namimigay namin sa New Year. Bibili kami ng apple. Mansanas. Diba?
May pamansanas na. Apple ni Dragon Fruit Lady. Tayo. Nalpas tayo manay. Gawin tayo manay. Ayan guys, gusto lang din namin mag-thank you kay Jun Supangan sa pag-share ng blessing para sa mga bata. Ayan, thank you so much. Thank you, Manong June sa pangan. Sarap. Isa pa? Kailan bakasyon niyo? Sunod ulit ah. Okay, welcome. Sa Lunes ulit? Oh, sige. Kailan ulit? May request yung bata guys. Oh, sa Lunes daw ulit. Nasarapan daw sa supas. Alis na kami, ma'am. Thank you so much. Okay po. Bye-bye. Ma'am, yung inyong pagkain ha, baka maiwanan. Thank you so much po. Bye, guys. Ayan. Ay, sino nagkalat ng basura, oh? Sino nagkuha nito? Kunin mo, bebe. Yan. Very good. Wow, very good si ate. Bye-bye! Bye-bye! Love you!